Hello mga kadusanan! For today's video mga kadusanan, paingon mi maligo sa swimming pool, sa falls, sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. So mga kadusanan, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Bye. Hi! Dako saging oh. Maligo mi sa among pinaka-paboritong falls. Sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. So mga kandusanan no, si kandusanang Churarat nagdala siya og saging. Og si kandusanang Chuchay, pa-chill-chill lang yan. Kudayo, imo na lang paadjong day. Okay, payong. Ay mga kandusanan no, nagbaktas gyud taon ang team kandusanan. Uy, si kandusanang Gloria no, kasiksig yun, nag-brag yun siya. Pinaghandaan talaga niya. Sa pools. O ayun mga kandusanan no. Lami kay glawa si kandusanang Gloria. Ayan, si kandusanang Gloria. Umakyat sa Lemoncito. Ayan. Kasi mga kandusanan, magagamit namin yung Lemoncito mga kandusanan sa aming dinalang isda mga kandusanan. Kasi magsugba kami ng karpa. Ayan mga kandusanan no. Balang karpa. Ayun mga kandusanan, malapit na kami. Malapit na mga team kandusanan patungong falls ng Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan mga kandusanan no. Malapit na talaga kami mga kandusanan. So mga kandusanan, doon patungo ang kanang falls mga kandusanan, pero may pupuntahan lang kami saglit mga kandusanan. Ayun mga kandusanan, nandito kami sa bahay ni Tatay Titing para manguha ng ganas. Ayan. Manguha kami ng talbos ng kamote. Palit ko to. Palit nga utang. Nang ampas sige. Ayan, si kandusanang Gloria mga kandusanan no. Nangunguha siya ngayon ng talbos ng kamote. Hello mga kandusanan. Happy birthday.
Duwara ka kilo ano? Dahil ba pero kara ka kanina ha, basi hindi na masuk pa buo. Ha? Ayan, nagzomba si kandusanang Gloria. Duwara no. Dari. Kol, di ba malungag kol sa ay, malangoy gid ang Bilang mo, Ira. Maraming tuyo, ang tumong. Purpos o brasin. mga kandusanan, maoli siya. Mula bang na po ni karoon kayo aton misa. Pus, narasaw na kayo mga kandusanan. Buon na lang gid siya. Mga pa kung kaway para isublog na mo. Aday ra. Hindi among kinabuhi dito sa probinsya, guys. Mga kandusanan. Oni amo Dali na ra gid ako kinabuhay. makuha ang tanan. Kahoy. Mga Libre ang pagkaon tanan. niya, mga Balanghoy. balanghoy, saging. Mga mais. Mais, libre talaga. Sa kilig-kilig ka lang magkuha. Ayan mga kandusanan, no, medyo ano talaga ang daan dito mga kandusanan, pero laban lang mga kandusanan, no. Malapit na tayo sa Falls ng Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayun mga kadusanan, no, nandito na tayo sa Falls ng Apa-Apa Bangonay, Habonga, Agusan del Norte mga kadusanan, no. Ganit talaga ako ng kahoy mga kandusanan kasi wala kaming masuglog doon. May lasik ka na. Uy. Ano yan? Ano na yan sa mukbang? Lugit-lugiton. Ayun mga kadusanan, no. Ito yung ano mga kadusanan. Falls ng Apa-Apa mga kadusanan. Ayan, doon sa baba mga kadusanan, no. Ganda ng falls ng Apa-Apa. Diba talaga? Init talaga.
Ayan yung karpa mga kadusanan at dinala din namin yung tugnos. Ayan mga kadusanan, no? Ayan si kadusanang Gloria naghaling. Ganito talaga. Ano sa kasi walang sundang. Ito mo. Ayan, enjoy na enjoy si kadusanang Churarat. Ayan, lamig talaga ng tubig dito mga kadusanan. Sarap maligo dito. Lalong-lalo na kapag summer. Ayan. Ayan mga kandusanan, no, nandito ako sa itaas ng pools mga kadusanan. Kasi yung pools dito mga kadusanan, layer mga kadusanan. 3 layer dito mga kadusanan, no? Ayan. Yung mga kadusanan, no? Ito yung pools sa itaas mga kadusanan. Sa baba mga kandusanan, nandun sila kandusanan. Ang team kandusanan nandun sa baba mga kandusanan, no? Nakikita niyo mga kandusanan. Ayun mga kandusanan, no? Malinis ang tubig dito mga kandusanan at malamig pa mga kandusanan, no? Sarap maligo dito sa falls sa Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan, dito banda mga kandusanan, sa itaas yan mga kandusanan. Pangalawang layer mga kandusanan. Ayan. So mga kandusanan, sa gustong maligo dito mga kandusanan, no? Libre dito mga kandusanan, no? Masarap dito maligo mga kandusanan kapag, lalong-lalo na kapag kasama mo mga barkada mo mga kandusanan, no? Ayan mga kadusanan, ang linis ng tubig. Ayan mga kadusanan, ipinakita ko na sa inyo kanina mga kadusanan ang unang layer at saka pangalawang layer. So ngayon mga kadusanan, ipapakita ko sa inyo ang pangatlong layer ng pools ng Apa-Apa, Bangonay, Habonga, Agusan del Norte. Ayun mga kadusanan, pasukin natin yung pangatlong layer mga kadusanan.
Ito yung pangatlong layer mga kandusanan ng falls mga kandusanan, no? Dito sa Apa-Apa, Bangunay, Habonga, Agusan del Norte. Ayan mga kandusanan, no? Hello mga kandusanan! Thank you for watching! Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Unknown. Thank you so much!